Hi guys! Alam niyo ba kung paano isolve ang ganitong klaseng word problem? Kung hindi pa, just stay tuned. Yung featured math problem natin ngayon ay ang tinatawag na work problem. So paano nga ba sagutan ang mga work problems tulad nito? So yung problem ay, Anna can wash the dishes in 6 hours. Bella can do it in 3 hours. How long will it take Anna and Bella to wash the dishes if they work together? Unang-una, dapat maintindihan natin ang problem. Basahin itong mabuti, then kung kailangan i-translate to Filipino, then i-translate natin. So, sa problem na ito, meron daw dalawang tao, si Anna at si Bella. Si Anna, kaya niyang maghugas ng pinggan sa loob ng 6 hours. Si Bella naman, mas mabilis. Kaya niyang maghugas ng pinggan sa loob lamang ng 3 oras. Malamang nagtatrabaho sila sa isang malaking hotel dahil sa napakaraming hugasin. Pero di natin actually kailangang malaman yung fact na yon. Mag-stick lang tayo sa facts na given sa problem. Pwede tayong gumamit ng tinawag kong USA technique. Ang USA ay acronym. Ibig sabihin ng U, use the equation. At ang equation na gagamitin natin sa work problems ay 1 over T sub A plus 1 over T sub B is equal to 1 over T. So, anong ibig sabihin ng equation Kemi na ito? Ang T sub A ay ang time o oras, kaya nga siya T. Ito ang time o oras na kung saan kayang tapusin ng isang tao ang isang gawain. Sabihin natin yung taong yon ay si person A. Ang T sub B naman ay ang oras na kayang tapusin ni person B o isa pang tao ang parehong gawain. Samantalang ang T dito ay ang time o oras na kung saan kayang tapusin ni person A at ni person B, silang dalawa, yung gawain kung magtutulungan silang dalawa. Okay? Ayan, so nalatag na natin yung formula or equation na gagamitin natin. Ulit, yung pagbasa sa formula ay 1 over T sub A. Yung T sub A ay ang oras na kailangan ni person A para tapusin yung gawain plus 1 over T sub B. Yung T sub B ay ang oras na kailangan ni person B para tapusin yung parehong gawain na yon is equal to 1 over T. Yung T ay ang oras na kailangan nilang dalawa para matapos yung gawain. So, papalitan lang natin ang mga time o oras na nasa formula ng mga actual na oras base sa problem. So, magiging 1 over 6 plus 1 over 3 is equal to 1 over T. So, paano naging ganon? Ang unang fraction, 1 over 6, 6 dito sa ilalim kasi kailangan ni Anna ng 6 hours. Si Anna yung person A natin dito at si Bella si person B. Yung pangalawang fraction ay 1 over 3 dahil kailangan ni person B o si Bella ng 3 oras. Yung time o oras para matapos nilang dalawa yung gawain kung magtutulungan silang dalawa ay T. At itong T ay ang hinahanap natin sa problem, yun yung hindi natin alam. Okay, so isosolve natin yan. Ang pangalawang step sa USA technique ay S. S para sa solve the equation. So meron na tayong equation. Ngayon naman, paano natin isolve yung equation? Una-una, kailangan matanggal yung mga denominators. So, i-multiply natin yung equation sa LCM ng mga denominators na 6, 3, at T. At ang LCM nilang tatlo ay 6T. 6T multiplied by 1 over 6 ay equal to T. 6T multiplied by 1 over 3 is equal to 2T. Kasi 6 divided by 3 is equal to 2. So, 2 na lang at T yung matitira. 6T multiplied by 1 over T ay 6 kasi T over T, magka-cancel out siya. So, 6 na lang yung matitira. So, meron na tayong T plus 2T is equal to 6. To solve for T, let's combine the like terms. So, T plus 2T, that is just equal to 3T. And to further solve for T, we divide 3T by 3 so that 3 will cancel out. And whatever we do to the left side of the equation, we also do to the other side of the equation. So, 6 divided by 3 is equal to 2. Kaya meron tayong T is equal to 2. And finally, yung pangatlong step sa USA technique ay A. Ibig sabihin, answer the question. Pagkatapos isolve yung equation, balikan natin yung tanong. So, ano nga ba ulit yung hinahanap natin? Dito, hinahanap natin yung time o oras na kailangan para matapos ni Anna at Bella yung gawain kung magtutulungan silang dalawa. At yung time o oras na ito ay si T. Okay, so from our solution, si T ay equal to 2. Ibig sabihin, it will only take Anna and Bella 2 hours to wash the dishes if they work together.
So mapapansin nyo, kung si Ana lang yung maghuhugas ng pinggan, 6 hours yung abutin niya, matagal. Pero since tutulungan siya ni Bella, 2 oras lang yung kailangan para matapos yung gawain. Alright, so now it's your turn to practice what you learned. Here are similar problems that you can solve. Give yourself 1 to 5 minutes per item. Pwede nyong gamitin yung USA technique na tinuro ko or kung ano man yung technique na maisip nyo. Okay? Nilagay ko rin yung answers para ma-check nyo yung mga sagot nyo. Alright, so yan muna for today. Just to recap, pwede nyo gamitin yung USA technique for solving work problems. U stands for use the equation, yung binigay ko kanina. 1 over T sub A plus 1 over T sub B is equal to 1 over T. Yung T dito is the T that it takes for all the persons to finish the job or finish the work if they work together. S means solve the equation. And A, answer the question. Go back to the problem and answer the question. If you like this video, give me a thumbs up or comment below or subscribe to my channel. You may also share this video with your friends and classmates. Sana nakatulong ako. Thank you all for watching.